Nanay, party mo mo ha. Subuhat mo. Sampu ngayon ha. Lata. Lata rin na. Punta na. Tak. Sige. Sige. Sige, yuk. Baik, keras. Sige. Gila. Sige, tak. Sige. Sige, ganyan. Very good. Isa. Lumalalim. Mamunta diretso. Lumalalim. Oh. So guys, kailangan makasampu po siya ngayon, si Nanay Veronica. Since nung last 4 session namin, nakalima siya. So ngayon, 10. Sige na. Pangalawa mo na yan. Lo? Yan. Sige. Apat. Teka muna, po muna. Lima pa ha? So yan, lima na. Islam? Nakalima na. So last 5 na lang. Ha? Wala makasampu ngayon. Dati hindi mo nagagawa dahil no? Dati hindi mo nagagawa, hindi ba? Sakit. Ngayon medyo nagagawa mo na ha? Tayo na, tayo. Tapos, step by mo. Step by. Sige po. So pangalan ko yan. Ito. Ilan? Ang 8. Last to ha? Ang siyam. Yan guys, sampu po yung program ni Nanay Veronica ngayon. O yan, siya po ay 90 years old, nadulas po siya, hindi siya makalakad, so ito po yun, yung aming 5th session therapy. Unti-unti, bumabalik po yung kanyang paglalakad. Ayan. So yan, sa lahat ng mga Martin, mga anak ni Nanay Veronica, shout out po sa mga Ablasa Day. Ayan. May mga kapatid ka pa? Ha? May mga kapatid ka pa? Kapit. Wala dito. Nasa Cebu. O, sa Cebu? Shout out. Mandawi. Madawi? Mandawi, Madawi? Mandawi. O, Mandawi, Cebu. Sa lahat ng mga kapatid ni Nanay Veronica, sa inyo lahat, shout out, panoorin nyo to. Ang muling pagbabalik. Paglalakad ni Nanay Veronica. Isa pa? Isa na lang. Pa. Pagsara, pasampu. Okay, sige na. Diba?
Visit tumayo ah. Dati di matayo ah. Sige na. So, after this, sasara natin, we'll make a massage therapy. Sige po, ganda na po. Yan na, dapat simula hanggang makasikwenta dyan na yan. Pag sanda na, lalabas tayo ha. Wala. Tapos na ba? Gusto mo ba? Tama na. Ayan guys, so ito po yung aming program ni nanay. So cut ko ulit, part 2 to. So pinakita ko lang yung improvement ni nanay ng paglalakad. So naka 10 rounds po siya ng paglalakad na may hawak. So this is just a walking therapy program. So at least, nakita naman, nakakalakad si nanay kahit na paano. Okay, kasi muli po. So ito po yung part 2 ng aming therapy for today. Ngayon po ay October 2 ngayon. October 2 po ngayon, 2025. Ngayon po ay Webes.